Welcome to QrepubliC. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Welcome back to QrepubliC. Today is November 17th, 2020 Tuesday. Third quarter 2020 earnings. PHR negative 59.29 million pero 38.76% in the positive. Check po natin yan later. Merimart 836.45 thousand, 88.92%, and CHP 623.12 million or 761% in the positive. So check po natin yung mga earnings na yan later, as well as yung reaction ng market sa kanilang chart and yung mga stocks na re-reviewin po natin today. These are Pure Gold, AC Energy, BDO, PHR, Chelsea, Macro Asia, MPI, MRC Allied, Megawide, CHP, JFC, and Merimart. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. Update lang po tayo sa ating PSEI. So today, we are still at the 6,900 level, pero we have exceeded or we have added 41 points. So meron po tayong pagtaas na 0.59% sa kanya. And generally, maganda pa rin po dahil na-maintain natin yung 6,900 level natin from yesterday. And then trades natin, 171,000. And yung net foreign natin is negative 723 million. So today is yung ating third consecutive trading day na merong pula dito sa ating net foreign indicator. And maganda naman kasi di na siya billion, million na lang po yung ating red dito sa ating net foreign indicator. Checking the market summary naman po. Yung advances natin is 47.5%. Lamang pa rin po tayo sa declines natin na 37%. And yung unchanged natin is lumiliit. So nagkakaroon po tayo ng galaw between advances and declines. So unchanged natin is 15.5%. Foreign buying natin 3.86 billion. Selling, yun nga po lamang. That's why nagkaroon pa rin po tayo ng negative 723 million. And ang total value natin today is napakalaki naman po, 10.25 billion. Dito po sa ating chart, meron po tayong resistance around 7,100, then support around 6,950 area. And meron din po tayong immediate resistance, 7,035, kung saan ito po yung parang pinaka-highest na na-obtain po natin from November 10. And then, nag-box out po tayo ng area dito anticipating na magko-consolidate po muna tayo dito sa area na to. Kasi po, tinitingnan po natin itong trend line na drawing natin sa ating stochastics. And it looks like naman po na nare-respect ng ating market. That's why, in-expect po muna natin na mag-bounce back po muna tayo dito sa 80 area. That's why, dito po, highlight natin itong area na to. As parang area kung saan pwede tayo mag-consolidate. So, same expectation po. Kung may hawak po tayong mga blue chips as of the moment, expect nyo po na medyo may little na paggalaw lang po tayo and magko-consolidate po muna tayo. Pero, maganda pa rin po yung ginagawa ng ating market. Hopefully, wag po natin mabasag pababa itong 6,900 area kasi kapag po nangyari yon, pwede po tayong pulutin dito sa 6,800 area. Kung saan ito yung parang pinaka-ilalim na ginawa nating kahapon. So hopefully, ma-maintain natin tong 6,900 and then ma-respect ng ating market to. Then mag-bounce back tayo going to 7,035 to 7,100 area. So check po natin yung una po nating re-reviewin for today, which is si Pure Gold. Closing price of Pure Gold today is 43.10. Meron po tayong pagbaba na 1.82% sa kanya from its previous closing price na 43.90. Meron din po tayong trades na 2,400 sa kanya today and negative 1.47 million sa ating net foreign. And after po ng 2 consecutive trading days natin, meron po tayong pula ngayon sa ating net foreign indicator.
Dito po sa chart ni Pure Gold, meron po tayong binabantayan na 45.25 area or 26 area na ating resistance sa ating retracement. And then support around 42.86 area. And pretty much upon reaching 44.15 area is nagkakaroon po tayo ng rejection. And checking this ating previous history dito kay Pure Gold, mukhang matindi po yung ating resistance as of the moment. Kaya lang, ang bias po natin still the same since na-maintain naman po natin itong support na 42.86 area. And checking the resistance, gumawa po tayo dito ng ating parang support dito sa ating stochastics. And it looks like na kapag bumaba po tayo dito sa area na to around 50, we are expecting na magkaroon po tayo ng bounce back. So if ever man po na tumuloy pa rin yung pagbaba natin dito kay Pure Gold by tomorrow, wag lang po natin mababasag itong pababa itong ating 42.86 na support. Kasi if ever mangyari po yun, makaka-expect tayo sa kanya ng parang sideways movement, having this 41 or 41 area as the support and then 44 as the resistance. Baka hindi po tayo magtuloy sa pag-akyat sa kanya. Pero as long as na-hold po natin itong support natin at 42.86 area and ma-respect ng ating market itong ating parang support dito sa stochastics, hopefully magkaroon tayo ng bounce back upon reaching this support area and then magkaroon tayo ng pagtaas. So depending po sa gagawin pong candlestick natin by tomorrow, kung i-maintain po ba natin tong support area na to or magkakaroon tayo ng price rejection na babasagin pababa itong 42.86 area. So kumbaga parang ito po yung ating magiging cut loss kapag nakita tayo ng parang weakness dito, indicating na magsa-sideways lang po tayo sa kanya. Pero kapag makakita naman po tayo ng candlestick na magsusupport dito sa ating 42.86 area, we can still observe na pwede po tayong umangat dito kay Pure Gold. So balikan po natin siya by tomorrow and let's see kung ano pong candlestick yung gagawin ng market by tomorrow para malaman po natin kung magtutuloy po ba tayo pagtaas or magsa-sideways po ba muna tayo dito kay Pure Gold. Closing price of ASEN today is 4.55. Meron po tayong pagtaas na 6.06% sa kanya from its previous closing price na 4.29. Ang trades po natin is more than 4,000 and net foreign na 7.3 million in the positive. And checking the net foreign indicator after po ng red natin kahapon, nagkaroon na naman po tayo ng green dito sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni ASEN, meron po tayong 4.53 na resistance and support na 4.33. So double check lang po ulit natin yung ating mga indicator dito sa ating Ichimoku Cloud. Very uptrend po yung ginagawa nito ni ASEN. Very strong yung ating pagtaas. Naiiwan po natin itong blue line ni Ichimoku Cloud. Kay Bollinger Bands naman po, same thing. We are now trading above the upper line or blue line nito ni Bollinger Bands. So strong uptrend po yung nakikita natin dito kay ASEN. And at the same time, yung ating major support na ating moving averages is nagtitrade din yung ating mga candlestick above the moving averages. Ngayon, aside po dito sa trading channel natin in the short term na drawing po natin last time, nag-drawing din po tayo today ng parang ating long term na trading channel respecting tong mga moving averages na meron tayo. So ngayon po, nung clinone po natin yan, nakita po natin na pwede po siyang mauntog dito sa ating parang long trading channel natin. However, at the same time, may kita rin po natin na binasag po ni ASEN ngayon itong ating resistance at around 4.53 and nag-end po siya at 4.55. And also, kung i-double check din po natin itong ating stochastics, nire-respect po ng ating market itong ating parang support at 60 and at the same time, mini-maintain po ng ating mga buyers itong overbought area. Pero kung titingnan po natin ngayon, itong ating stochastics, nandito siya around 96 and hindi pa po siya nagba-bounce back dito sa ating 80 level area. So far, dito po sa history ng ating stochastics, dapat po mag-bounce back muna itong si ASEN dito sa ating 80 area. Just like last time nung November 9, nandito siya around 98 and then unti-unti
bumababa po siya going dito sa ating 80 hanggang nag-dip po siya dito sa ating 67. So since medyo mataas po itong ating stochastics, baka po maka-experience muna tayo ng little consolidation dito sa area ng 4.50 kung saan medyo nag-close tayo today. And also respecting ating parang big trading channel. So if the indicators are right, so after po ng Darvas box natin dito na pataas, baka maka-experience muna tayo ng consolidation dito sa area na to. Pero kung titingnan din po natin, solid po kasi yung mga volumes na ginagawa natin. So it would still depend sa volume na gagawin natin by tomorrow. Pero pretty much itong 4.30 area is ating naiwan na and nabasag kasi parang for the past 3 candlesticks, parang ito yung nating nagiging resistance and nagkakaroon tayo ng price rejection dito. Pero today, yung candlestick natin, tuluyan na pong brinik itong 4.30 area. So having said that, hopefully, mag-healthy pullback muna po itong ating stochastics around 80 para maka-experience muna tayo ng little consolidation and then ma-respect din ng ating market itong stochastics para hindi naman po siya bigla ang umaangat dahil pag umangat na naman po siya, baka magkaroon tayo ng strong profit taking. So, so far, good to go pa rin naman po itong si ASEN. Sa may mga hawak pong shares, you can still hold kasi may malaking uptrend or strong uptrend po tayo nakikita supported by our moving averages. So, meron tayong malaking trading channel for the long term and then for the short term, meron tayong maliit na trading channel. So far, yung ginagawa po ng ating candlestick today, pretty much nabasag niya po itong ating short-term trading channel. So maybe usog muna natin siya ng konti dito para mas makita natin siya. So kapag ka nag-zoom in po tayo dito sa area na to, makita natin na nabasag itong short-term trading channel natin. And then at the same time, nabasag din itong ating resistance. Pero we tried to create another trend or trading channel, yung big trading channel, and we are expecting na somewhat mag-stop muna siya dito and then respect natin itong ating stochastics and hopefully makita tayo ng parang consolidation muna dito kay ASEN. So check nyo po maigi yung magiging options nyo dito para kay ASEN, pero per our indicators, good pa rin po itong si ASEN. So kung may hawak po kayong shares, again, you can still hold and then we can still proceed dito sa ating parang next resistance area around 4.70 pesos. Closing price of BDO today is 95.30. Meron po tayong pagtaas na 2.92% sa kanya from its previous closing price na 92.60. And trades natin is more than 14,000 today. And net foreign na negative 117 million. So today po, yung ating 3 consecutive trading days na meron po tayong red dito sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni BDO, meron po tayong resistance around 95.35 area and then support around 92.55 area. Check po natin yung ating mga indicators. Kay Ichimoku Cloud, zoom in po tayo dito. So, meron po tayong crossover na nakita dito noong November 9, which is an entry signal for Ichimoku Cloud indicator. And currently, ito naman pong current candlestick natin ay trading above the blue line. Pero kung makikita po natin, yung mga past or prior candlesticks ay may weakness po. That's why bumaba pa rin po tayo dito sa ating 92.55 area, which is not good. So, ang magandang ginawa lang po niya is yung ngayong candlestick natin. So, hopefully, by tomorrow, we can see another green candlestick here para mapagpatuloy po natin yung pag-trade dito kay sa blue line ni Ichimoku Cloud Indicator. And then, for the Bollinger Bands naman, makikita po naman natin dito na yung entry signal naman po niya was way back on October 20. Pero, upon reaching this area, nagkaroon po tayo ng weakness and bumaba po tayo dito sa ating median line ni Bollinger Bands and para po tayo nagkaroon ng consolidation dito sa area na to. And currently, we are trading in between the red line and the blue line. So dito naman po is meron tayong consolidation dito sa linya natin ng 92.55
to 95.35 area per the Bollinger Bands indicator. So nung pumaba po siya dito, nag-crossover siya dito sa median line natin. Ito naman po yung parang nagkaroon tayo ng consolidation dito sa area na to. And check naman po natin itong ating mga moving averages. Sa ating moving averages, yung ginawa po nating candlestick today is nabasag po natin itong ating moving average 100. Itong ating yellow line. For the past candlesticks, siguro itong 3 candlesticks natin is na nabasag natin siya pababa, and then ngayon nabasag natin siya pataas. So we can say meron tayo ditong parang immediate support dito sa ating moving average 100, kung saan yung last 3 candlesticks nga po natin is na breakdown siya, pero yung candlestick natin today is nabasag po siya pataas. So i-highlight lang po natin siya para ating maging support, and para mas maging may guide din po tayo dito kay BDO. And also po, kung titingnan po natin to si BDO sa malayuan, so from this area, looks like na-complete na po natin itong box na to, kung saan nagkakaroon lang tayo ng high na 92.55, and then it looks like na nandito na po tayo sa bagong box natin pataas. So currently, yung candlestick po natin seems na nagkakaroon pa rin po tayo ng rejection upon reaching 95.35 area. Pero hopefully, itong ating immediate support, kung sakali man po, is dito lang tayo bumaba. And then after that, kung titingnan naman po natin itong ating stochastics, last November 6 hanggang ngayon po is na-maintain naman natin itong 38 area. And currently, nandito pa lang po tayo sa 65 and wala pa sa overbought area. Pero, may kita rin po natin na parang nagko-consolidate din po itong ating stochastics na mini-mirror po itong level ng 92.55 to 95.35 area. So, if ever may hawak po kayo kay BDO, you can expect a consolidation as of the moment in between 92.55 to 95.35. And you can also observe an immediate support around 93.50 area, kung saan binasag po ng candlestick natin today yung tatlong candlesticks na nagkaroon tayo ng rejection dito sa area na to last time. So for the meantime, medyo hindi po muna tayo gagalaw pataas, and we can expect a consolidation muna dito kay BDO. So sa may mga gusto pong pumasok dito kay BDO, medyo observe nyo po muna siya. Baka magkaroon pa po tayo ng parang ilang days or ilang weeks na consolidation dito kay BDO. Closing price of PHR today is 2.85. Meron po tayong pagbaba na 8.65% sa kanya from its previous closing price na 3.12. Ang trades po natin is more than 6,000 today, and net foreign na negative 1.92 million. Checking the net foreign indicator. So after kahapon po ng green, nasundan po tayo ng red today, pero mas lamang pa rin naman po yung net foreign indicator natin kahapon. And check lang po natin yung quarterly report ni PHR. So this was November 16th, 2020. And kung papansinin po natin dito sa net income after tax, meron po tayong negative 59 million. Pero last year naman po is negative 96 million tayo. So kung titingnan po natin sa chart yung parang report ng ating net income, makakita pa rin po tayo doon ng positive 38%, kasi kumbaga nakabawi po tayo sa ating loss na negative 96 million last year, and yun po is negative 59 million. So andito po yung breakdown, and may attachment din po siya, pero pretty much more detailed information na lang naman po. So ang pinakamahalaga dito is that nalaman po natin na from negative 96, naging negative 59 po siya for this quarter of the year. Dito po sa chart ni PHR, currently meron po tayong resistance around 2.97 area and support around 2.66 area. Checking the Ichimoku Cloud Indicator, meron po tayong flat line ng red line and blue line dito for this candlestick or for the past 2 candlesticks. So medyo wala po tayong sign na makita dito kay Ichimoku Cloud Indicator. Dito naman po kay Bollinger Bands,
we are seeing na itong last two candlesticks natin ay nagtitrade in between ng blue line and ng red line. And normally, when that happens, we can expect a consolidation dito sa ating stock. And checking our moving averages, so moving average 50, 100, and 200, makita po natin na itong ating moving average 200 is parang naka-coincide dito sa 3.19 area kung saan nagkaroon po tayo ng rejection today upon reaching that. And then ito pong ating moving average 100 is naka-coincide naman po dito sa ating support around 2.66 area. So analyzing po itong ating current candlestick, nabasag niya po itong 2.97 area pababa. So meron po tayong rejection or weakness na nakikita sa kanya ngayon. And having said that, we can expect itong si PHR na by tomorrow or the following days is bumagsak po dito sa ating support area at around 2.66 or 2.65. And then from that time, titingnan po natin kung ma-maintain niya po itong 2.66 area kung saan nagkaroon din naman po tayo ng multiple consolidation dito. So kung ma-maintain po natin siya, there's a chance na bumalik po tayo dito sa ating 2.97 area or mag-consolidate po na tayo in between. Pero kung may price rejection pa rin po tayo makikita sa kanya, upon reaching this 2.66 area, we can say or we can observe na pwede po tayong bumaba dito sa ating 2.27 area kung saan ito naman po yung marami nating parang consolidation bago pa po tayo magkaroon ng FOO dito kay PHR. So kung may mahawak po kayong shares dito kay PHR, unfortunately meron po tayong price rejection and weakness na nakikita, and we are anticipating na bumaba po tayo dito sa ating support around 2.66 area. Closing price of Chelsea today is 5.90. Meron po tayong pagtaas na 7.47% sa kanya from its previous closing price na 5.49. And meron po tayong trades na more than 3,800 today and net foreign na negative 1.23 million. Checking the net foreign indicator, lamang pa rin naman po yung pumasok sa ating kahapon. So kahapon green po tayo, then today we have red dito sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni Chelsea, upon reviewing it yesterday, nakita po natin na meron po tayong price rejection and weakness na nakita dito sa candlestick na to kahapon. Pero so far, today, nabasag po siya ng ating candlestick na ginawa. So itong ating price rejection dito sa 5.70 area na kahapon is ating resistance. Ngayon, siya na po yung ating support. So hindi po nag-materialize yung parang in-anticipate natin na bumaba siya dito sa area na to. Though bumaba siya, pero marami po tayong buyers and then napaangat po siya going dito sa 5.70 area. And currently, may kita po natin na for the past history ni Chelsea, dito naman po tayo nagkakaroon ng consolidation sa kanya. So if we are going to mirror what happened last time, we can also expect a consolidation or long consolidation dito sa area na to kay Chelsea. So so far, intact pa rin po itong ating parang major support sa kanya, yung ating mga moving averages kung saan nagte-trade po above yung ating mga candlesticks. Sa Ichimoku Cloud Indicator, nag-flat na po yung ating blue line at itong ating red line. So pagtapos po natin mag-cross down, is ngayon po is bumabalik po sa taas itong si blue line ni Ichimoku Cloud Indicator. Dito naman po sa Bollinger Bands, after po ng weakness natin kahapon or price rejection, binasag po ng candlestick natin today itong ating median line and hopefully heading towards dito sa ating upper line na si blue line. So so far, dito po sa ating stochastics, nare-respect naman po ng ating market itong ating stochastic 40 area na kung saan dito tayo nag-dip kahapon, November 16 din, nag-bounce back po tayo. And nandito tayo ngayon sa RSI or Stochastics 56 area. So nandito po tayo sa area na to. So depending sa gagawin po na candlestick natin by tomorrow sa kanya, kung magpo-proceed po tayo or babasagin natin itong 6.19 area. Pero mirroring po yung ating previous candlestick sa kanya, dito po tayo nagkakaroon ng maraming consolidation or ilang araw or 1 week or 2 weeks na consolidation dito kay
Chelsea. Pero so far, meron na po tayong support around 5.70 area. And then yung resistance po natin is around 6.19 area. Closing price of Macro Asia today is 7.23. Meron po tayong pagbaba na 0.14% sa kanya from its previous closing price na 7.24. Pero kung titingnan po natin, umakyat po tayo actually ng pinakamataas today hanggang 7.53. It just so happened na marami po yung parang nag-profit taking or nag-sell dito kay Macro Asia upon reaching this high and bumaba po tayo ng 7.23. Meron po tayong trades na 2,600 sa kanya and net foreign po natin na negative 7.26 million. After po ng 5 consecutive trading days na puro green tayo dito sa net foreign, meron po tayong pula for today. Dito po sa chart ni Macro Asia, in-update po natin itong ating retracement since last time nga po nag-drawing tayo ng trend line or trading channel dito and naiwan na po. Umaga parang nagkaroon po ng gap up or nagkaroon ng strong move pataas po itong si Macro Asia. So gumawa po tayo ng bagong retracement having this one as the parang pinaka-bottom and then this one yung parang ating pinaka-mataas. So itong candlestick niya po today, it seems that nag-end po tayo exactly dun sa retracement natin na support dito sa 7.23 area. And currently, recap lang po tayo, we are trading above the moving averages. So ngayon po is nagtitrade na tayo above moving average 200 near this bottom area natin around 6.30. Sa Ichimoku Cloud Indicator natin, sobrang naiwan pa rin po natin itong indicator na to. So super uptrend po yung nakikita natin sa kanya. Sa Bollinger Bands, we are trading the blue line or upper line ni Bollinger Bands pero naiiwan din po natin tong indicator na to. And checking the stochastics, we are still in the overbought area and then let's try to zoom in dito sa area na to. And makita po natin na di pa po tayo nagbabounce back dito sa 80 area or dito sa overbought area natin. Pero which is good kasi marami pa rin naman po tayong support or buyers na tawag nito bumibili dito kay Macro Asia. And so far, since November 11 is hindi pa po tayo nagdi-deep down dito sa ating 80 level area. That's why kahapon po or nung last na review natin is binax out po natin tong area na to anticipating na baka magkaroon tayo ng consolidation since di pa nga po tayo nagbabounce back dito sa overbought area or 80 ni stochastics. So today, upon reaching and breaking itong 7.45 area is nagkaroon po tayo ng price rejection sa kanya. And also, we can observe na bumaba po tayo dito sa 7.01 pesos. Pero malakas pa rin po yung support na ating mga buyers. So na-maintain po natin itong 7.23 area. So ngayon po, we can say na itong 7.23 area natin is somewhat strong. Though nakita po tayo ng candlestick or ng rejection sa kanya. Pero meron po kasi tayong parang support dito kahapon na ating candlestick na na-break din natin itong 7.23. And today na-maintain din naman natin. So ito na po yung ating support ngayon, 7.23. And meron po tayong resistance dito kay Macro Asia na 7.45. So kung may hawak po kayong shares dito kay Macro Asia, hold nyo lang po yan. Strong uptrend pa rin po yung nakikita natin sa kanya. Closing price of MPI today is 4.19. Meron po tayong pagbaba na 0.24% sa kanya from its previous closing price na 4.20. Meron po tayong trades na 1,700 sa kanya today and net foreign na negative 9.5 million. Checking the net foreign indicator, today is yung third consecutive trading day na wala po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni MPI, in-update din po natin yung ating parang retracement sa kanya, having this 3.80 yung parang kanyang bottom and then yung high niya around 4.58. And currently, meron po tayong binabantayan na 4.28 na resistance sa kanya and 4.19 na support, which is also yung parang closing price niya today na 4.19. So checking the Ichimoku Cloud Indicator, nakita naman po tayo ng uptrend sa kanya. Yung mga candlesticks natin are trading above the blue line or itong 9-day average natin, which is good. And meron po tayong enough expansion from the blue line
and the red line. For the Bollinger Bands, we are trading below the upper line or blue line, and we are in the middle ng median tsaka ng blue line, so indicating na nagkakaroon po tayo ng resistance dito sa area na to. And double checking yung ating mga moving averages, we are trading above the moving averages, so we have a strong upward movement dito kay MPI. And dito po sa stochastics natin, nag-drawing po tayo ng trend channel dito na pataas, and then yung ating descending or ascending triangle sa kanya na so far nare-respect naman po ng ating market. So whenever na nagkakaroon tayo ng dip dito, kagaya po nung nangyari nung November 13, is nagba-bounce back naman po tayo. So ngayon, it looks like na pababa na naman po, nakita tayo ng parang price rejection dito sa 4.19 area. And then kung i-check po natin itong ating stochastics, it looks like na magba-bounce back ulit tayo dito. So expect na baka umabot po ulit tayo dito ng 4.16, and then bumalik na naman po tayo dito sa area nito. So pretty much baka magkaroon po muna tayo ng consolidation dito kay MPI on or below 4.19 area, just like what happened nung last time dito sa 4 peso area natin. Pero still uptrend pa rin po. Siguro nag-fill in lang muna tayo dito kasi meron tayong trading short-term trading channel sa kanya na pataas din, and kung makikita natin is nasa between din tayo ng ating trading channel. And also for the long term, meron din po tayong trading channel na pataas na tinitingnan sa kanya, kung saan nandun din po sa loob yung ating parang short-term trading channel. So kung may hawak po kayong shares dito kay MPI, we can expect a consolidation for some days dito on or below 4.19, pero we can still target itong ating resistance around 4.28 area. Closing price of MRC today is 0.4650. Meron po tayong pagbaba na 3.12% sa kanya today from its previous closing price na 0.48, pero it's also noticeable na nag-high po tayo today up until 0.4850, pero nagkaroon na po tayo ng parang profit taking, and that's why bumaba po tayo dito sa 0.4650. Meron po tayong trades na 2,000, and yung net foreign natin positive 2.1 million, and today yung ating 4th consecutive trading day na meron po tayong support from the foreign investors. Dito po sa chart ni MRC, makikita po natin na intact pa rin po yung ating mga indicators. We are still trading above the moving averages, and yung trend line or trading channel na meron po tayo is still intact. And then zoom in tayo dito sa area na to. So currently meron po tayong resistance around 0.4795 area, and then support around 0.4565 area. So nagkaroon nga po tayo ng parang pagbasag dito sa resistance natin kahapon, kaya lang medyo malakas po yung selling pressure, and then ngayon po is nagkaroon tayo ng price rejection upon breaking itong 0.4795 area. So we attempted to break it, pero nagkaroon pa rin po tayo ng selling pressure, so indicating na medyo malakas po itong ating resistance around 0.4795. Pero the good thing is that nasa loob pa rin naman po tayo ng ating trading channel. And yun nga po, yung expectation natin dito is kada meron po tayong long green candlestick, is magkakaroon po tayo ng mga maliliit na candlestick or mga selling candlesticks dito. And then, anticipating na magbabounce back po tayo dito sa ating trading channel. So, so far, dito sa stochastics naman natin, medyo intact pa rin naman po tayo. Kumbaga, nandito pa rin po tayo sa 58 going to the overbought area. So far, meron po tayong parang support dito na 59 area dito sa stochastics. And then sa ating trading channel is okay pa rin naman po. So for the meantime, kung may hawak po kayong shares dito kay MRC, intact pa rin yung ating mga indicators, so you can still hold it. And kung gusto niyo pong pumasok dito kay MRC, since may price rejection po tayo, pwede nyo pa rin po siyang abangan dito around 0.4565 area. So, double check nyo po yung options ninyo just in case gusto nyo pong pumasok dito kay MRC. Closing price of CHP today is 1.71. Meron po tayong pagbaba na 1.72% sa kanya from its previous closing price na 1.74.
And kung manonotice din po natin na we went up maximum ng 1.83 today, and nagkaroon po tayo ng selling pressure and bumaba po tayo hanggang 1.71. Meron po tayong trades na more than 3,600 sa kanya today and negative 3.21 million sa ating net foreign. So far today yung ating 5th consecutive trading day na red dito sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni CHP, check lang po muna natin itong kanyang net income for the third quarter. So meron po siyang net income na 623 million or 761%. So good points po ito for our CHP for the third quarter. And currently, meron po tayong tatlong area na binabantayan. Ito pong una is yung 1.77 area kung saan nagkaroon po tayo ng price rejection or pagbasag pababa. And then itong 1.71 area kung saan binasag din po natin siya today pero minentain po natin itong 1.71 area. So checking our net foreign indicator, the moving averages, we are trading above the moving averages. The Ichimoku cloud indicator, zoom in po tayo dito sa area na to. Makita po natin na nagkaroon po tayo ng pag-crossover ng ating blue line dito sa ating red line, which is a good sign indicating na may entry signal sa kanya. Pero also kung papansinin din natin dito, nag-crossover din tayo sa kanya pero nagkaroon din po tayo ng red candlestick just like what happened. And then nung panahon na po yun is nagkaroon pa rin po tayo ng weakness sa kanya. Kumbaga parang hindi natin siya nasundan. So checking the Bollinger Bands indicator naman, dito po is meron din tayong parang entry signal sa kanya nung November 13. And so far, yung closing price natin ngayon is nagtitrade pa rin naman po tayo dito sa upper line or blue line natin dito kay Bollinger Bands. Yun nga lang po, since red candlestick po siya, it's a sign of parang rejection. And then actually tumuloy-tuloy pa nga po tayo dito hanggang 1.67 area, near 1.67 area. And then na-maintain natin siya dito sa 1.71. So checking the previous history, whenever na meron po tayong long green candlestick, it follows ng long red candlestick. And then somewhat magkakaroon ng consolidation just like what happened on this area. And also on this area, after niya magkaroon ng consolidation, bumaba naman siya. Pero ito, after magkaroon ng consolidation, is tumaas tayo. And dito, after ng red candlestick, is nagtuloy-tuloy pa rin pababa. Pero so far, makita naman natin na meron tayong uptrend na trading channel dito kay CHP. So we know for a fact na after po niya magkaroon ng green candlestick, nagkakaroon siya ng red. And then after that is magkakaroon tayo ng consolidation. So kung hindi man po magkaroon ng consolidation at hindi ma-maintain itong 1.70 area, we can expect na pwede po tayong bumaba dito sa ating support na 1.67 area. Kasi dalawang klase po yung ginagawa niya sa kanyang history. It's either nagkaroon po tayong consolidation or bumababa po tayo dito sa support sa kanya since nagkakaroon tayo ng price rejection. So far, si CHP po meron po siyang uptrend. Pero meron tayong price rejection for the current candle. And depending po sa gagawin niyang candlestick by tomorrow, kung i-maintain po natin itong 1.70 area or bababa po tayo dito sa ating 1.67 area. Checking the stochastics, last time na nagpunta tayo dito near the oversold area was November 10. So parang very recent lang siya. So kung i-check naman natin siya dito sa stochastics, baka gayahin niya rin po ito, bumaba tayo dito sa oversold area, and then kapag nangyari po yun, dito po natin siya pwedeng abangan, or dito natin siya pwedeng i-expect around 1.67 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay CHP. Closing price of JFC today is 196.50. Meron po tayong pagtaas na 3.31% sa kanya from its previous closing price na 190.20. Meron po tayong trades na more than 4,000 and negative 40.45 million sa ating net foreign indicator. And today is yung ating 4th consecutive trading day na red dito sa ating net foreign indicator. Dito po sa chart ni JFC, in-update din po natin yung ating Fibonacci retracement dito kay JFC. So ito po ang ating 158
ito na po yung ating parang bottom area sa ating Fibonacci. And then 221, ito na po yung ating parang top or pinaka-resistance natin sa ating Fibonacci. And then kung i-check lang po natin ito si JFC sa malakihang view, kumbaga parang natapos na po natin itong Darvas box na to. And then second box po natin is natapos na rin po natin. And we are now creating the next box na meron tayo, and hopefully hanggang 221 pesos po yung tina-target natin today. So touching this high noong December 2019. So for the current, meron po tayong nakikita dito ang ating resistance around 196.48 area, and then support around 190.67 area. So kung makita po natin, nagkaroon po tayo ng little na breakout dito sa ating area na to, kasi yung ating resistance is 196.48 and then yung closing natin is 196.50, pero masyadong manipis naman po yan. And then last time na nireview rin natin, in-anticipate natin na magkakaroon tayo dito ng parang consolidation, so which is happening currently. And ang maganda naman po dito is tuloy pa rin po itong ating stochastics dito sa ating overbought area. Yun nga lang po, meron po tayong ilang concern dito, kagaya po ng ating cash dividend na merong ex-date na November 19. So 2 more trading days, baka merong magkaroon ng profit taking dito, patapusin lang yung ating parang cash dividend record. So by November 19, doon po tayo makakita ng talagang galaw nito ni JFC. So so far, meron din naman po tayong short-term trading channel na meron tayo dito kay GFC. And kung susundin po natin tong mga indicators natin, pati itong trading channel, we should observe na magkaroon tayo ng parang bounce back upon reaching this line. So baka by tomorrow, umangat lang tayo ng konti, mag-end tayo around 193 or 194. Basta nandito pa rin po tayo sa range netong consolidation box natin. So kung may hawak po kayong shares dito kay GFC, per our indicator, nasa third box na po tayo, and we are anticipating or speculating na ang pinaka-target natin as of the moment is 221 pesos. So uptrend pa rin naman po siya. You can still hold your shares. Then just be mindful dito po sa dividend play na pwedeng mangyari on November 19. And yung dividend naman is hindi naman siya ganun kalakihan, 0.68 cents lang. Pero syempre, we still need to be careful, especially kung meron tayong big player dito. Pero normally naman sa mga blue chips, hindi naman ganun kalaki yung galawan kung sakali mang maiwan tayo. So ito po yung ating mga retracement kung saan pwede nyo siyang i-double check. So since meron tayong support dito sa bandang area na to, 190, pwede pa rin naman po tayong lumusot dito at 182. Pero if that ever happens, baka magkaroon tayo ng sideways as of the moment. So depending po sa gagawin natin mga candlesticks in the future, kung tutuloy po natin tong trend channel na to or magsa-sideways muna tayo dito kay JFC. Pero as of the moment, maganda po yung candlestick na ginawa natin today. Kumbaga parang binasag natin tong area na to kung saan nagkaroon po tayo ng parang pagtatalo ng ating mga buyers and sellers. So nagkaroon po tayong rejection itong candlestick na to no November 13 and November 16, and then yung candlestick natin ngayon is break po natin tong line na to na 193.30. That's why kung magko-consolidate man tayo, we can expect na above 193.30 po tayo mag-close, and then we can still continue this trading channel ni JFC. Closing price of Merrimart today is 4.70. Meron po tayong pagbaba na 2.69% sa kanya from its previous closing price na 4.83 pesos. Pero mapapansin po natin na nag-high po tayo, as high as 5.20. So definitely may mga nag-profit taking po. That's why bumaba po tayo at 4.70 today. Meron po tayong trades na more than 11,000 sa kanya today, and net foreign na negative 14.79 million. Checking the net foreign indicator. So today yung ating first trading day na merong red after the several days or several trading days na marami po tayong support coming from the foreign investors.
Dito po sa chart ni Merrimart, meron po tayong report for third quarter 2020 earnings ni Merrimart. So kung kahapon po is mga consolidated lang po yung nakita natin sa kanilang press release, ngayon po is parang meron na po silang final na report for their third quarter. So definitely still good points po for Merrimart. Meron po silang net income na 836,000 or 88.92% in the positive. So very good points po ito for Merrimart. And then yesterday din po, binax out po natin tong area na to, anticipating na pwede tayong magkaroon ng consolidation dito kasi we are anticipating na mag-bounce back po muna itong si stochastics natin dito sa overbought area natin na 80. And it seems na nire-respect naman po siya ng ating market, ng ating mga buyers and sellers. So if ever po mag-continue yung support ng ating mga buyers and sellers dito sa ating stochastics indicator, we can still observe na mag-consolidate po tayo dito on or below 4.80 area. So as of the moment, yung 4.50 natin isa, hindi na natin siya in-anticipate na bumaba pa po dito kasi so far, napakaganda po ng dating ni Merrimart. Ang dami po nating supporters, mga buyers, yung mga news niya, maganda rin po. So we are not seeing na bababa po si Merrimart sa 4.50 as of the moment. And we are anticipating na mag-consolidate po tayo dito on or below 4.80. Kung hindi man po, kung mag-bounce back mo po tayo dito, we are going to anticipate yung next range natin between 4.80 to 5 peso area. So kung may hawak po kayo dito kay Merrimart, hold nyo pa rin po yung shares ninyo. Strong uptrend pa rin po tayo and magaganda po yung mga news na dumarating dito kay Merrimart. Kung gusto nyo naman pong pumasok dito kay Merrimart, I suggest wait nyo po muna yung candlestick natin by tomorrow or the day after tomorrow para may signal tayo kung babasagin na ba natin itong 4.80 and tutuloy tayo going to 5 pesos area or magko-consolidate muna tayo dito, and if may rejection, ito yung magiging support natin at 4.60. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Merrimart. Closing price of Mega Wide today is 9.30. Meron po tayong pagbaba na 1.48% from previous closing price na 9.44. Pero it's also noticeable na umakyat po tayo hanggang 9.85 today. And may mga nag-profit taking po. That's why bumaba po tayo as low as 8.90 and nag-close tayo dito sa 9.30. And meron po tayong trades na more than 3,600 sa kanya today and net foreign na negative 3.88 million so far. Wala pa rin po tayong support from our foreign investors para dito kay Megawide. Dito po sa chart ni Megawide, currently, meron po tayong resistance around 9.44 area and support around 8.92 area kung nasaan nandito po yung ating moving average 200. Kahapon po, may binax out tayong area dito anticipating na magkakaroon tayo ng consolidation, waiting for our stochastics to bounce back dito sa ating 80 area. So ayun po yung nangyari today, nag-bounce back po yung ating stochastics dito sa overbought area. Since very positive naman po yung tingin natin, that's why hinanticipate po natin siya mag-consolidate lang muna dito at hindi po bababa dito sa area na to. So far, may price rejection po tayong nakita dito upon reaching this 9.80 area. So aside from this resistance, meron din po tayong next resistance dito around 9.80. Pero check po natin yan on the coming days. So far, mag-focus po muna tayo dito sa ating support na 8.90 to 9.44. So nakikita rin po natin na respect po ng ating market itong ating moving average 200. So kumbaga parang ito yung ating major support as of the moment. And kung makikita po natin yung mga volume natin for 5 trading days, puro green yung nakikita natin. And ito po yung first day na meron tayong red na nakita dito. So if ever man po na mag-continue itong ating red volume sa kanya, adjust lang natin to. We can still anticipate na mag-consolidate tayo dito sa area na to habang nandito naman po yung ating stochastics dito sa ating overbought or near the overbought area. Kasi so far, very optimistic po yung ating market sa kanya. We are trading above the moving averages. Ichimoku Cloud Indicator na iwan po natin, very uptrend po tayo. Sa Bollinger Bands natin, we are trading above the upper line or blue line dito kay Megawide. So, normal lang po na sa tingin ko is magkaroon tayo ng
profit taking kasi medyo malakas or mataas po yung tinalon natin sa kanya. So that's why we are anticipating a profit taking. Pero once na nirespect din po ito ng ating market, itong ating stochastics area, we can experience a bounce back. Then we can proceed dito between 9.44 to 10.29 with immediate resistance around this area kung saan nagkakaroon po tayo ng parang price rejection sa kanya for these two candlesticks. So far, kung may hawak po kayo dito kay mega wide na shares, uptrend pa rin po siya. You can still hold on to it. Then we can expect a consolidation dito sa area na to. And then we will see kung anong klaseng candlestick po yung gagawin natin sa consolidation dito. Kung magpo-proceed po ba tayo dito sa 944 going to 9.80 or bababa po muna tayo dito sa ating major support dito sa ating moving average 200 around 8.90 area. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito at patuloy na sumusubaybay sa atin, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po sa oras ninyo. I'll see you soon. QRepubliC.